Ayan mga amigo, welcome back po sa ating channel at mega love shoutout po sa inyong lahat sa ating mga subscriber, mga amigo, mga OFW at mega love shoutout po sa inyo. Tingat-tingat po tayo sa ating paglalakbay sa ngayon. At ayan mga amigo, nandito po tayo ngayon sa Quezon City, sa may Quezon City Circle. Papunta po tayo doon sa may Holy Spirit Quezon City. At mag-award po tayo ng starter kit kung tawagin dito sa amin sa live para daw sa mga livelihood po na tinutulungan ng ating agency na Corepot. Ayan mga amigo. At lang ganyan ang buhay, kahit maliit ang kita, taga-taga lang at sa papasang bata. Yan, hindi naman lalaki ang kita natin at maliit pa rin yan. Ayan mga amigo, at nandito po tayo ngayon sa may Quezon City Circle pa rin. At kalap shoutout po sa inyo lahat. At huwag niyo pong kalimutan i-like at ating mga video. At follow po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe. Subscribe po kayo sa aking channel. At ako po na itong kalalimutan na huwag po nating i-skip yung ating mga ads mga amigo. At maraming salamat sa inyo mga amigo. Pakishare naman po ng ating video kung nagustuhan nyo po mga amigo. At salamat po at mega love shoutout po sa inyong lahat. At ingat po tayo. I love you all. Kita-kits tayo sa dulo ng ating video.